bahagi ng tinapay, dalhin natin sa kaniyang hapag. Pag-ibig niya ating alay. Ang katawan ni Kristo, ang katawan ni Kristo, masdan ang katawan ni Kristo. Jesus, buhay at tagapagligtas, magalak o bayan ng Diyos, tayo ang katawan ni Kristo. Sa ating mga tahanan, sa dasal at kainan, tayo'y kaniyang pinupuno ng lakas at ng ugnayan. Sa pamilya nating minamahal, bagamat sugatan o pinagpala, sa tahanan ng Panginoon, tayo'y isa sa Kaniya. Ang katawan ni Kristo, ang katawan ni Kristo, masdan ang katawan ni Kristo. Jesus, buhay at tagapagligtas, magalak o bayan ng Diyos, tayo ang katawan ni Kristo. Hindi ba ang tinapay ay buhay niya sa atin? Iisang tinapay, iisang kopa't hangarin, sa presensya ng Diyos tayo'y kaniyang pinagbubuklod. Pag-ibig ni Kristo'y para sa buong mundo. Ang katawan ni Kristo,